Hey, what's up mga kapakners? So ngayon, anong gagawin natin? Grilled pork chop mga kapakners or barbecue pork chop mga kapakners ang gagawin natin. Hello, Tikis! Hello, Tikis! Hello mga kapakners! I'm Tikila. Sabi mo, dali. What's up? So ayun mga kapakners, gagawa tayo ng grilled pork chop. Kaya, siyempre, para malaman ninyo kung paano gawin dito. Panoorin nyo to mga partners mula umpisa hanggang dulo. So watch this. Watch this, guys! So ito mga partners, ang ating pork chop. Galing sa rep, matigas pa kaya ibababad natin. Kuha lang ako ng 2 piraso para sa amin lang ni Madam. Tag-isa lang kami kasi di naman namin yan mauubos. Partner lang namin to sa aming gulay. Ay, gumulong. Sa aming sprout na gulay. Yan, nagtanim kami. Meron din kaming vlog niyan. Paano ang magtanim ng sprout sa 1.5 na oak. Panoorin nyo, hanapin nyo sa video namin. At meron din kaming vlog na gisadong toge. Panoorin nyo rin sa video. So, ito na. Pork chop. Ibabad lang natin. Parang 3 siya. Babad ko muna yan. Dalawa lang yung niluluto ko kasi isa lang kami. Hindi naman namin mauubos yan. Almusal at tanghalian lang ang kain namin. Paggabi di namin kumakain ng rice. Kaya pag nagluto ako ng tanghalian, yan. Yung sakto lang. Kasi para iba ulit kinabukasan. So yun, antayin natin na lumambot. Balikan natin mamaya mga partners. Ito na mga partners, malambot ng ating pork chop. Yan. Sabi ko 2 lang lulutuin ko, pero yun nga, nagkaumpol na yung 3 na yan, isa't kalahati na kami ni Madam, partners. Hindi naman kasi kami makarne masyado, kaya sakto lang minsan sa amin tig-isang ganito. Kasi minsan, di naman nauubos din yung isa. So, ngayon mga partners, ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Siyempre, kailangan natin ng sugar. Yung gagamitin kong sangkap sa pang-marinate nito, kung ano lang meron ako dito sa bahay, mga partners. Kayo, kung meron pa kayong ibang gustong idagdag nyo. So, ito, paminta. Yan. Siyempre, wala akong kalamansi, guys. Kaya, ito na lang, suka ang marinate natin. Siyempre, kailangan din natin ng soy sauce. Yan. At ng ketchup. Diba? Yan. Yan. Simulan na natin mga partners na mag-marinate. Siyempre, kailangan din natin ng bawang. Yan. O. Nagigisa ko ng sprouted na gulay. Yan. Kaya, masarap tong i-partner yung grilled na pork chop. Kaya, simulan natin mga partners, i-marinate to. So, i-marinate na natin mga partners. Siyempre, bigyan natin ng sugar. Ayan. Sakto na yan. Kasi matamis naman yung ketchup. Bigyan natin ng soy sauce. Pwede na yan. 3 piraso lang naman. Paminta. At syempre, ang ating suka. Yan. Sakto na yan. Yan. Pwede na yan. And then, lagay na natin ang ating ketchup.
Siyempre, mix-mix. Lamas-lamasin para mamarinate. Marinate lang natin ng, kung nagmamadali kayo, pwede na 15 minutes, pero kung di naman, 30 minutes, marinate nyo. Pero mas maganda kung overnight. Siyempre, lahat naman na minamarinate. Mas maganda kung overnight. So, dahil magluluto pa naman ako ng gulay at maaga-aga pa naman, marinate natin ng mga 30 minutes. Tapos, mga partners, tikman din naman natin. Kung tamang-tama na yung timpla para sa inyo. Yan, tama na to para sa akin yung timpla. Kaya mga partners yan, dagdagan ko lang ng onting paminta. Yun. Kaya yan, marinate na natin mga partners ng mga 30 minutes. Tapos yan, balikan natin. I-grill na natin yan sa pan, hindi sa uling sa pan lang. Tapos, yun nga pala mga partners, nalimutan natin lagyan ng bawang. Lagyan pala natin ng bawang. Yan, kaya pala para may kulang sa lasa. Yan. Hindi nyo kasi ako kinalabit. Yan, lagyan natin ng wangba. Para masarap. Yan. Siyempre, hindi naman ganito yung natural kong pag-marinate ng mga barbecue or grilled na mga meat. Dahil kulang lang tayo sa ingredients at kung ano lang meron tayo sa bahay, yan lang yung ginamit ko. Siyempre, kung meron kayo pang ibang nilalagay sa mga grilled ninyo or barbecue ninyo, ilagay nyo na lang, di ba? Kung ano lang meron kasi ako, yun na yung ginamit. So, yun na mga partners. Yung bawang lang naalimutan natin, marinate na uli natin yan. Pagkalipas ng 30 minuto, ihawin na natin yan. I-grill na natin yan, mga partners. So, yun mga partners. Dito ako nagsalang sa labas kasi nga doon mausok kahit may exhaust. Yan, nagpainit ng chop. So, yan, ilagay na natin ang pork chop natin. Sarap. Nakasalang pa lang, amoy ko na. Yeah. Takpan lang natin. Hintayin natin na maluto siya para mabaligtad. So, yan mga partners. Makasarap, diba? Yeah. Pa yan pwede baligtarin. Hintayin lang natin ilang minuto pa hanggang mag-ready. So ayan mga partners, tignan natin kung pwede na natin baligtarin. Wow. Wow. Ito yung sauce para hindi ma-dry, punasan natin. Pwede na yan. Ito wala tayong brush. Dagdag hugasin lang. Starting Pinoy. Patamaran nyo na. Tamad kumuha sa loob ng brush. Ayan, punas lang natin yung sauce para juicy. Siyempre, isara uli natin mga partners para maluto ng maayos. Ayan.
Balikan natin siya ng, ayan guys, sa malapitan. Wow! Sarap. Tatakpan lang natin. Tayin natin maluto pa na ilang minuto. Balikan natin yan mga partners. So, ayan mga partners. Tapos na ilang minuto, tignan natin kabilang side. Baligtarin ulit natin yan. Ayan. Punasan uli natin ng sauce para hindi mag-dry. Juicy. Juicy pa rin. Nadudulas yung kawali ng ating griller. Hindi sila magkasundo ng kalan. Alam kong masarap sa inyo sa barbecue o sa grilled na mga meat is yung taba, 'di ba? Sa amin, hindi namin kinakain yung taba kasi hindi ako, bata pa lang hindi na ako sanay kumain ng taba at saka mga balat ng manok kasi nga may asthma ako, hindi ko na nakasanayan yan. Pero kumakain ako ng chicharon, pero konti lang kasi takot akong sumpungin. Kaya yan, kapag dito sa bahay, yung taba, kung mahilig kayo sa taba, tas kami kasabay nyo kumain, swerte nyo guys. Kasi sa inyo yung taba. Sa amin yung laman. Ganun din si Madam, di din siya kumakain ng taba. So, yan mga partners, sa tingin ko luto na ang ating grilled pork chop. Ayan. Luto na siya mga partners. Ayan. Wow, ang sarap. Pwede na natin yan hanguin mga partners at kainin. So, let's go mga partners. Kunin ko na yan. Mga partners. So, ito na mga partners. Luto na ang ating pork chop barbecue. La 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 la. So, yun na mga partners. Luto na ang ating pork chop. Grilled pork chop. Gumawa na rin ako ng sausawan. Parang malakasan. Siyempre, ito na ang ating pang malakasang kanin. Kain na tayo. At ito na rin ang ating pang malakasang gulay. So, let's go na mga partners. Bagay na bagay lahat sa pork chop. Yan. Nakakagutom. Yan. Kain na tayo guys. Yes mga partners, tapos na panibagong yugto ng ating pagluluto sa araw na ito. At syempre ito na ang ating barbecue pork chop or pork chop barbecue o grilled pork chop, kahit ano pang gusto niyo itawag yan. Basta inihaw namin. Yun na mga partners, kung nagustuhan niyo ang aming video sa araw na ito, huwag niyo kalimutan na mag-like, thumbs up lang mga partners. syempre mag-comment kung gusto niyo mag-comment mga partners, comment down lang kayo. At syempre huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aming channel. Subscribe na At kayo. syempre, yun na nga mga partners. Huwag nyo rin kalimutan na i-click ang notification bell button para laging update sa mga bago naming videos na i-upload sa araw-araw. Kaya mga partners, tara na, kain na tayo. Let's eat na mga partners. Para kung nagmekaniko, hindi nagluto. Gutom na kami mga partners. Ito yung aming pagkain. Lalalala. Ating pork chop, mga partners. Siyempre, ang ating kanin, brown rice yan, hindi sinangag. At ang ating toge, gulay.
Yan mga partners, may vlog na rin kami niyan. Toge gisado. Hanapin nyo lang sa aming channel. At tara na mga partners, kain na tayo.